So ayan mga idol, for today's video ay dadaanan naman natin ang iba't ibang barangay ng San Jose. So ito pala mga idol, barangay na to na dadaanan natin ay ito pala ay lagi kong dinadaanan, kaso hindi ko lang maisabay sa video. Pero ngayon for today's video ngayon ay pupuntahan na natin yan para ma-vlog naman natin kung gaano kaganda mga barangay na to. Pero sa ngayon mga idol, kung makikita nyo sa video ay nandito tayo sa sentro ng San Jose. Ayun mga idol, oh, napakaganda talaga mga idol ng sentro ng San Jose ngayon mga idol. Ibang iba ang progreso ngayon mga idol, siyempre dahil yan sa kabutihan ng mayor natin. Kaya habang tumatagal, unti-unti na lumalago ang bayan na to. Kaya shout out sa ibang mga barangay na nasa sakupan ng San Jose. Yan ang San Jose Partido. Kaya lahat ng mga kababayan ko dyan ay huwag kalimutan mag-follow, subscribe, and share, and comment. Siyempre huwag kalimutan mag-react. Pusuan nyo na yan mga idol. At siyempre mga idol, hindi lang sa kababayan ko, kung saan ka man ang sulok ng mundo, basta dumaan itong video na to ay follow mo na. Kaya ano pang hinihintay nyo mga idol, pindutin mo na yan. So ito na mga idol, ang barangay pala na dadaanan natin ngayon para sa vlog natin ay itong Barangay Pugay. Ito ang una natin dadaanan. Ito na mga idol, kung mapapansin nyo, napakaganda talaga mga idol ng daan dito kasi ito ay national road. Pero siyempre sabi nga nyan, bawal ang waswas dito, bawal ang mga kamote rider. Itong dadaanan natin mga idol na Barangay Pugay ay marami din ito, mga looban, maraming iskinita. Hindi lang ito basta isang diretsuhan lang, kasi ito napakalawak din na barangay. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, ang barangay na to ay napakatahimik at napakaganda ng lugar na to. At siyempre hindi lang yan mga idol, sa tuwing dadaan ako dito na bandang mga hapon, mga alas 4 kasi hindi na gaanong mainit, ay marami dito mga magaganda. Kaya mawawili ko rin dumaan dito mga idol. Siyempre drive safe lang lagi, ang tingin sa unahan, hindi kung saan saan. Kasi baka sa isang pagkakamali mo lang ay baka sumimplang ka dyan. Kaya mga idol, kung mapapansin nyo mga idol, tingnan nyo naman mga dinadaanan ko ay medyo hiwa-hiwalay na dito ang mga bahay-bahay. Kasi karamihan dito ay mga palaya, napakalawak talaga ng barangay na to mga idol. At meron din dito ang eskwelahan, dadaanan natin yung mga idol, oh. Siyempre pagkatapos ng eskwelahan na yan, dadaanan din natin yung malawak na ilog. Makikita nyo mga idol, medyo malapit na tayo doon. Itong binabaybay natin mga idol ay Barangay Pugay pa to. At siyempre dyan sa una-unahan mayroong crossing dyan. Pag kumaliwa ka, papunta yan ng Yade. Next vlog na natin yan, papuntang Tambangan tayo sa susunod. At siyempre dito sa kanan ay Pugay pa rin yan. Ito na mga idol yung sinasabi ko sa inyo na tulay, oh. Ano, mahabang tulay, napakaganda yan mga idol. At siyempre sa una-unahan yan mga idol ay dadaanan natin ang Takulod. Iwan ko lang kung barangay yan, pero sabi nila ang Takulod ay sityo yan ng Barangay Mampiraw. Correct me if I'm wrong mga idol, ha. English na yun, baka hindi nyo pa maintindihan yung mga idol, ha. Kachamba man. So ito na pala mga idol ang Takulod. Makikita nyo mga idol, oh, napakatahimik din dito mga idol. At siyempre tulad ng dati na sinasabi ko, marami din dito magagandang tanawin. Napakatahimik din dito mga idol sa Takulod na to mga idol. At siyempre malapit na rin dito mga idol ang pista rito. Kaya tuwing pista dito dati noon ay hindi ko to ipinapalagpas, dinarayo talaga namin ito para makipagsayawan. At siyempre hindi lang yun, makikain na rin kasi napakasarap ng mga lutuin dito mga idol. Sobra ito mga idol, oh. Ganda ng tulay mga idol, oh. Hanggang dito yan mga idol, ay hanggang doon pala sa dulo ang Takulod. Hiwalay kasi mga idol ang pista rito dyan sa Mampiro, eh. Kaya yung mga malalapit-lapit dito ay siyempre talagang nilulusob talaga yan. Kaya yung mga bahay na mapupuntahan ay talagang wasak talaga mga idol, ubos na ubos. So ayun mga idol, hanggang dito na lang ang vlog ko idol, ha. See you next vlog.